Welcome back to our channel! Kung bago ka pa lang dito, please don't forget to subscribe. Thank you! Ang ulam natin ngayon ay Sarciadong Isda. Dalawa to. Isa. Yan. So, makikita sa video na to kung paano namin niluto. Dito! So, ngayon, lalagyan natin ng hiniwaan na yan ng dalawa. Lalagyan natin syempre ng asin. Para lumasa. Yan, kabilaan lang. Lagyan natin asin. Sarap! Katulad ng dati, habang in-explain namin, kumakain na kami. Okay? Sarap! In-enjoy na namin yung pagkain. Pang himagas pala naman yung melon. Yan. Lagyan ng asin. Yan. Ngayon, maghihiwa na tayo ng napakaraming tomato, kamatis. Yun. Yan. Okay. Try natin ito. Sarap. Hiwa kamatis. Hindi ko na ito grinain para mas ano. Pag grinain ko kasi mas maduduro. Skip lang. Sarap. Mas madaming kamatis, mas maganda, di ba? Mas malasa-lasa. Tsaka yung mas ano, yung hinog-hinog na. Mas masarap din sa sarsyado. Sarap. Sarap lang. First time namin makakain itong isda na to. Pompano. Pomfret. Ayun. Malaman siya, oh. Malasa. Ngayon, mag-iwan na tayo ng bawang natin. Garlic. Ayun. Nakakabuto mo. Yung technique dyan i-crush mo para mas madaling balitan. Oh. Wala mo na salita. Ang gutom eh. Gutom na. Ngayon naman yung sibuyas natin, syempre. Liwa-liwa lang. Isang sibuyas lang yung ginamit ko dito. Ang sarap! Try nyo ito mga ka-GP. The best. Pero first time natin magluto ng kanina. Ganitong isda. Yun lang nakain niyan itong isda. So ito yung masangkap natin. Siya pa yung dalawang isda natin na malaki. Sibuyas. Bawang. Siyempre yung maraming kamatis. Red tomatoes. Black pepper. And yung egg natin. Pero isa lang talaga yung ginamit kong egg. Yun. And then syempre magic sarap. Ang pasarap ng mga lutuin. So ngayon, mag-iinit tayo ng oil natin kasi pepetuhin natin yung isda. Pag kulo na, ayan na. Lagay lang natin yung dalawang malaking isda. Sarap! Sarap. Ano? Hindi mo kailangan mo dyan ng mga shield. Tumatalsik mo yan dyan. Tatalsik na yung mantika. Ang lupukla na ito, no? First time na makakain na doon, no? How much? Parang natin. Ano ba ito? 266? Parang 266. Yung dalawang piraso. Malaki naman ito eh. Parang 100 pa ito. Malasa naman, tsaka ano? Malaman siya, oh. Hindi siya masyadong Yung lasa nito, parang ano? Parang salmon. Dito yung part. Panlasa ko lang. may belly. Amin, ano ito? Ito salmon. Pero ano?
Pero parang medyo mahal yun na. Yung ano niya, yung parang belly niya, parang salmon belly din yung lasa. Diba? Oo. Kapag ka natin mga kapatid. Nakita niyo naman, hindi rin nila hanggang magdala siya, golden brown. Ito rin naman. Wala lang ulit-ulit ng kabilang side. Oo. Sabi. Alam mo naman ako. Isda. Pero parang bibili lang sa ano, market may ganyang fish. Ano? No. Hindi mo tumumay. Yan, luto na. So, yung next na gagawin natin, gagawa din ng sarsyado. Yung sauce na. Tatapo! Ay, binalikas na ako. Ano ba yan? Yan, luto na ang ating Pompano ng isda. Ayan. Umpisa na natin yung bawang natin. Gisa-gisa. Gisa-gisa mga ka-GP. Pag nagigisa ang ano, parang ang bango. Ang bango. Bulas. And that's to make it, guys. Noon. Siyempre, maraming tomato. No. Tumatot na lang. Yan na, ihaluan nila hanggang maluto yung kamatis. So mamaya-maya, lalagyan natin siya ng tubig. Wala nang salita sa mga GP. Gusto na talaga. Alright? Tayo yung ating motto sa buhay, rice is life. So ba rice? Tayo ng rice. Wala. Ayan. Tutulutuin lang natin itong natin. Sibuyas, kamatis, at saka bawang. Sunod natin na ilalagay mo maya-maya. Yan. Maglagay na tayo ng tubig. Ng sabaw. Yung sabaw pala, yung tubig, depende sa inyo kung gaano karami. Pero mas maganda pag maraming sabaw, no? Parang may pang ano ka. Depende. Pero depende pa rin sa inyo. Pero mas maganda siya kung marami siyang sabaw. Pwede mo siyang i-topping sa rice mo. Yan, kumukulo-kulo na siya. Ayan natin. Nilagyan ko lang siya ng egg. Yan. Isa lang nilagay ko kasi na pag dalawa na, sisip-sipin na yung, yung tubig. Ang sarap talaga. Sarap ng sarap. Bili ulit tayo sa susunod. Ibang load, ibang patahe naman. Nasaan ito nga? May lasa siya. Sarap. May lasa ng salmon. Sarap talaga. Try nyo ito kung may available sa market nyo. Pero bihira lang kasi ito sa market eh. Pero sa nito natin, ilagyan natin siya ng paminta. So ngayon, ilalagay na natin yung pinrito nating isda kanina. Ilagay na natin. Ang sarap talaga. Yan na. Luto na to, luto na. Ganun mo lang yung mga lagay mo sa ibabaw, Para lumasa. lumasa talaga. Dahil hindi ko na ito binaliktad eh. Ang lasa niya, napakasarap. Try na to. Kahit anong isda naman pang sarsyado eh. Depende pa rin sa inyo. Anong gusto niyo? Yun. Ayan o. Ang namin, ubos na agad yung isa. Doon tayo sa pangalawa. Atak! Yan o.
Anak ko. Sarap, kumukulo, tapos amoy mo yan, oh. Napakabango. Lalo ka magugutom. Nakakagutom lalo pag dinig ko yung kulo. Kulo-kulo. Ayun. Ano? Dalawa tig-isa talaga kami niyan. So itong Sarciadong Isda, ano lang siya, masarap siya, tsaka madali lang lutuin. Napakadaling lutuin. Parang magra-rice pa ulit ako. No, nakatatlong rice. Kaya ka. Kumain eh. So, kung nagustuhan nyo itong Sarciadong Isda natin, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thank you. Bye. Keep safe. God bless. Bye. Shoutout nga pala kay Sis Pretty Minds. Thank you!